Sa maliit at tahimik na bayan ng San Gabriel, kilala ang mag-asawang Isko at Marta bilang huwaran ng pagsasama. Si Isko ay isang makisig na karpintero, habang si Marta naman ay isang tahimik na babaeng mananahi na may malalalim na mata at mahiwagang mga ngiti. Ngunit sa likod ng pintong sarado ng kanilang tahanan, may mga lamat na hindi nakikita ng karamihan. Si Isko ay isang lalaking may matamis na dila. Sa bawat uwi niya ng madaling araw, may nakahanda siyang kwento. Mga overtime sa pagtatrabaho, mga kaibigang nasiraan ng sasakyan, o mga biglaang lakad para sa sideline. Ngunit ang totoo, ang mga oras na yon ay ginugugol niya sa piling ng ibang babae sa kabilang bayan. Hindi tanga si Marta. Ramdam niya ang lamig sa bawat yakap ni Isko. Amoy niya ang banyagang pabango sa mga kwelyo ng polo nito. Ngunit sa tuwing kumukontra siya, laging may dalang pangako si Isko. "Isinusumpa ko sa langit, Marta," wika ni Isko isang gabi habang nakahawak sa krus sa kanilang altar. "Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Kung nagsisinungaling man ako, mabulok na sana ang aking dila." Iyon ang naging huling pagkakataon na naniwala si Marta. Dahil ng gabing yun, habang mahimbing ang tulog ni Isko, nakita ni Marta ang isang liham sa bulsa ng pantalon nito. Isang liham ng pag-ibig mula sa isang babaeng nagngangalang Mercedes. Nagpapasalamat sa masaya at hindi malilimutang gabi noong nakaraang Martes. Hindi umiyak si Marta. Sa halip, dahan-dahan siyang naglakad patungo sa silong ng kanilang bahay, kung saan nakatago ang isang lumang baul na pamana pa ng kanyang lola mula sa Sikihor. Binuksan ni Marta ang baul. Bumuga ang amoy ng luma at tuyong dahon at tila nasusunog na kamangyan. Kinuha niya ang isang manika na yari sa tinabas na tela mula sa mga lumang damit ni Isko. Kumuha rin siya ng isang hibla ng buhok ni Isko mula sa unan nito at itinali ito sa liig ng manika. "Ang bawat salitang binitawan ay dapat panindigan," bulong ni Marta habang ang kanyang boses ay nagbabago ng tono. Tila may kasamang boses ng isang matandang babae. "Ang dila na ginamit sa panlilinlang ay siyang magiging mitya ng iyong wakas." Nagsindi siya ng itim na kandila. Sa bawat patak ng luha nito, sa dibdib ng manika, bumibigkas si Marta ng mga orasyon na hindi madalas marinig. Gamit ang isang kinakalawang na karayom, tinusok niya ang dila ng manika. Sa kabilang silid, biglang napabalikwas ng bangon si Isko. Humawak siya sa kanyang lalamunan. Tila ba may nakabara. Hindi siya makahinga at nang subukan niyang sumigaw, tanging mahinang ungol lamang ang lumabas sa kanyang bibig. Lumipas ang mga araw. Naging kakatawa ang kilos ni Isko. Ang dati masalita at palabirong lalaki ay naging tahimik. Tuwing susubukan niyang magsinungaling kay Marta tungkol sa kung saan siya pupunta, bigla siyang makakaramdam ng matinding kirot sa kanyang bibig, na tila ba may libo-libong karayom na tumutusok sa kanyang dila. Isang hapon, habang nasa inuman kasama ang kanyang mga kaibigan, sinubukan ni Isko na magmayabang tungkol sa kanyang bagong babae. "Alam niyo ba yung sa kabilang bayan?
Pero bago pa matapos ni Isko ang kanyang sasabihin, bigla siyang nabulunan. Nagsimulang umagos ang maitim na dugo mula sa kanyang bibig. Nagpulasan ng kanyang mga kaibigan dahil sa takot. Nang idilat ni Isko ang kanyang mga mata, nakita niya sa malayo ang kanyang asawa, si Marta, na nakatitig sa kanya habang may hawak na gunting. Tumagal ng ilang linggo ang paghihirap ni Isko. Hindi siya makakain ng maayos. Ang kanyang dila ay unti-unting nangitim at nabulok, gaya ng kanyang mga pangako. Nagpunta siya sa mga doktor, ngunit wala silang makitang sakit. Normal ang lahat ng resulta ng mga pagsusuri, maliban sa katotohanan na ang kanyang dila ay unti-unting namamatay habang siya ay buhay pa. Dahil sa takot, lumapit si Isko sa isang albularyo sa kabilang baryo. Pagkakita pa lang sa kanya ng matanda, agad na yung napailing. Mabigat ang nakakarga sa iyo, iho. Ang sumpa ay hindi nanggaling sa labas, kundi sa loob mismo ng iyong bahay. Ang dila mong ginamit sa panunumpa sa harap ng Diyos habang may laso ng puso ang siyang pumapatay sa iyo ngayon. Naintindihan ni Isko ang ibig sabihin ng albularyo. Kumaripas siya ng takbo pa uwi. Nais niyang humingi ng tawad kay Marta. Nais niyang sabihin ang lahat ng katotohanan, na mahal niya to, na nagkamali siya, na ititigil na niya ang lahat ng kalokohan niya. Nadatnan ni Isko si Marta sa kusina. Nagluluto ng kanyang paboritong ulam na dinuguan. Kalmado ang mukha ng babae. Tila walang anumang nangyayari. Lumuhod si Isko sa harap ng asawa. Sinubukan niyang magsalita. Mata, patawad. Ngunit ang lumabas sa kanyang bibig ay hindi salita, kundi mga uod. Itim na uod na gumagapang mula sa kanyang nabulok na dila. Ang bawat kasinungalingang sinabi niya sa loob ng maraming taon ay nagsaanyo bilang mga peste sa kanyang bibig. Ngumiti si Marta, isang malamig na ngiti. Isko, hindi ba't sabi mo, mabulok na sana ang dila mo kung ikaw ay nagsisinungaling? Tinupad ko lang ang hiling mo. Inilabas ni Marta ang manika mula sa kanyang bulsa. Sa harap ni Isko, kinuha ni Marta ang gunting at dahan-dahang ginupit ang dila ng manikang tela. Kasabay nito, ang isang nakapanghihilakbot na tili mula kay Isko. Isang tili na walang tunog. Isang pagsisisi na huli na ang lahat. Nang bumagsak si Isko sa sahig, ang kanyang dila ay ganap nang nawala. Naiwan na lamang ang isang itim na butas sa kanyang muka. Kinabukasan, natagpuan ang bangkay ni Isko sa gitna ng kanilang sala. Ayon sa pulisya, namatay siya sa atake sa puso. Ngunit nagtataka ang lahat kung bakit tila wala itong dila at ang kanyang bibig ay puno ng tuyong dahon at kamangyan. Si Marta naman ay nawala na parang bula. Ang tanging naiwan sa bahay ay ang lumang baul at ang manikang tela na wala ng dila. Nakasabit sa tapat ng altar kung saan minsan nang nangako si Isko ng katapatan na hindi niya kailanman pinanindigan. Mula noon, sa bayan ng San Gabriel, naging babala ang kwento ni Isko.
Sa bawat asawang nagnanais magtaksil, lagi nilang naaalala na ang mga salita ay may kapangyarihan at ang kasinungalingan kapag itinanim sa maling lupa ay nagbubunga ng kamatayan.